MJ here. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para laging updated sa buhay ng isang technician. Ngayon guys, ituturo ko kung paano ayusin ang nag-auto off o pag tinatanggal yung adapter, namamatay siya. At yung laptop na ayusin natin is Asus X407MA. Okay guys, bago natin simulan guys, papakita ko kung ano yung gagamitin natin guys. Kailangan natin ng prying tool pang open ng laptop natin at saka mini screwdriver. Okay guys, pakita ko sa inyo guys kung ano nangyayari guys pag tinatanggal natin yung adapter. Guys, ayaw mag-on guys pag walang adapter. Saksakan nyo ang adapter. Dalhin. Okay guys, wonder siya guys. Siya. Pero pag tinanggal natin to guys, itong adapter niya, namamatay siya. So kailangan natin buksan yung unit para i-check yung loob. Okay guys, simulan na natin guys. Una, tanggalin muna natin yung mga screw. Wala natin lahat ng ano guys, mga screw. So buksan na natin guys. Dito tayo magsisimula guys. Dito namamatay yung unit, walang adapter na nakasaksak. So ibabalik na natin yung mga screw niya guys.
na tayo guys sa video tutorial natin guys, at sana may tutunan kayo sa video tutorial ko. At sana huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa susunod na